Usa ka mayong gabi mga angkol ug mga ante. Tugutin isab ko ninyo ng mga inasantag katahuran. Magandang gabi po sa inyo, mga kabisyo. At nandito naman po ang ating programa nga ikaw mo tutoy. Tutoy na love. Siyempre from 9 p.m. till 12 midnight, kasama niyo po ang inyong Totoy Bato. Ayan, kumusta naman po, no? Isang maulang gabi ngayon. Napansin ko na. Siguro kung hindi ako lumabas ng aming himpilan, hindi ko rin mapapansin na umulan. Paglabas ko po, uy, ayun. Umuulan. Pero okay pa sa alright pag mga ganito po, mga kabisyo, no? Ang hindi po problema, ang problema po pag naiipit po kayo sa daanan. Andun pa rin yung traffic. Shout out sa mga natatraffic ngayon. Saan bang banda dito po sa Metro Manila? Pwede niyo po akong i-PM sa aking Facebook account, no? Sa aking Facebook page, Totoy Bato Official. Para alam naman natin kung gusto mong marinig ang boses mo siguro, no? Subukan mong voice message, ha? Ayan po, ngayong gabing ito, ayan, ang gusto ko lang pong pag-uusapan, no? Yung mga tungkol pa rin sa mga nagaganap ngayong Kapaskuhan. At alam mo na yon, no? Kasama na po dito mga kabisyo yung mga alaala po natin nung kabataan pa tayo. Nung sa kabataan natin, no? Na kung saan yung mga natatanggap nating mga regalo galing sa ating kaklase. Naalala mo pa ba yung exchange gift, di ba? Oo, dire kay Monita nandito sa Metro Manila sa mga Tagalog, pero Bisaya kay Manita. Okay yung mga ganun mga kabisyo kasi aalamin mo kung ano bang gusto ng naturang kaklase mo. So ang gusto niya ay tarak-tarak, yung kotse-kotsehan, siyempre yun yung ireregalo mo, di ba? Pero ang mahirap dyan, pag yung exchange gift lang, yung bang lalagyan lang ng number ba? O number yung mga gift tapos magbubunot kayo. Tapos ang swerte mo pa, ikaw lalaki, ang nakuha mo, panty. O kaya naman lalaki ka, ang nabunot mo ay lipstick, pastilan. Lami kayong ilusi, yun ang kigol yun, di ba? Pero alam mo mga kabisyo, no? Ito maganda pag-usapan. May iba't ibang mga ano tayo, no? Mga karanasan po, no? Ikaw, angkol. Alam ko naman, meron kayong karanasan, ante, na nangyari. Kaya may pinost ko po doon sa aking fan page ngayon, no? Ano ang madalas na natatanggap ng mga bata tuwing may exchange gift sa school tuwing Kapaskuhan? Oo, especially ikaw, angkol, na nag-aaral doon sa probinsya. Alam mo din yung mga binibigay, di ba? Siyempre, ang pinakamagandang ibibigay mo dyan, yung gusto din ng iyong mga magulang. Di ba? Minsan madalas yan, nag-aawa yung anak at saka yung nanay. Kasi, siyempre, gusto ng anak na ito yung iregalo niya sa kaniyang nakuha ang nabunot na pangalan. Kaya lang, yung mother, yung nanay, namimili, di ba? At isa sa mga ayoko talaga, naalala ko mga kabisyo, no? Siguro, ito, nakarelate ang mga nanay nito, no? Kasi ito'y pinakamadalas to, madali lang po ito bilhin. Mga 80s, 90s to. Alam mo kung ano yun? Yung figurine. Mapa-elepante ba yan? Ano ba yung nilalagay sa ibabaw ng aparador? Yun, elepante. Pastilan. Kung ako yung nakatanggap niyan, lusion, yun ako ng kigulan ng naghatag sa kuha. Oo, meron ba? Marami po mga bagay-bagay mga kabisyo, kaya gusto ko lang mag-interact din sa inyo. Kaya kailangan nyo pumunta sa aking fanpage at i-like nyo po. I-follow nyo po ako doon. Kaya pag-usapan natin yung mga magagandang karanasan nating ikaw, noon at ngayon, kung ano bang natanggap ninyo nung kabataan. Ayan, sa exchange gift. At madalas yan pag Pasko Rabagod, no? Pag Christmas party yan. Siguro may bago talaga para sa iyo, no? Bagong t-shirt, bagong medyas siguro, bagong sapatos. Yun ang mga bagay-bagay na talagang kailangan may bago sa Pasko. Kahit isa man lang doon, di ba? Ngayon po ay araw ng Biyernes mga kabisyo, no?
December 15. Ayan, payday Monday karon. Traffic, kigol to kigol na naman to. Ayan, tuloy-tuloy pa rin ang ating programa. Ako po si Totoy Bato, ngayong gabi. Sasakyan si Ka